Sa 150,000, ilan na ho nabakunahan doon? Siguro mahigit na ano pa lang po yun. Mahigit na 10,000 po. Ito ang inamin sa CLTV News ni Pampanga Provincial Health Office OIC Dr. Zenon Ponce hinggil sa bilang na mga senior citizen o yung mga nasa A2 priority group na nabakunahan kontra COVID-19 sa lalawigan. Ibig sabihin, naglalaro lamang sa 7% ng total senior citizen population sa 19 na munisipalidad ng Pampanga o isa sa kada 15 nakatatanda ang may proteksyon kontra COVID-19. Hindi kasali sa vaccine rollout ng probinsya ang lungsod ng Angeles, San Fernando at Mabalacat City dahil may sarili ang mga ito. Sa coastal town ng Sasmuan, hindi na nakapaghintay ang ilang lolo't lola sa bakuna at tumungo na mismo sila sa vaccination site para makapagpalista. Isa sa mga nakaschedule na nakatanggap ng bakuna, si Lola Maria Manuyagi, na nagbahagi ng kanyang karanasan sa vaccination site. Sabi ko nga doon, kako, parang masakit pa yung kinagat ka na langgam, kako. Ewan ko lang kung merong epekto ito, pero wala akong nararamdaman pa dahil katatapos lang. Kasi maaga kami. Yung iba kaya natatagalan, hindi raw nakarehistro, sumisingit. Ayon kay Sasmuan Municipal Health Officer Dr. Marlene Mendoza, ilang residente raw ng mga coastal barangay ang nagbakasakaling magtungo sa vaccination site para makakuha ng bakuna kahit wala pa sila sa listahan. Hindi rin daw updated ang kanilang master list. Kaming master list, kaya lang hindi updated sa senior citizens office. Kaya yung iba, merong ID yung mga tao, hindi sila galing pa ng coastal. Kung na-certify naman namin, kung galing coastal para hindi na lang babalik yung tao, okay naman. Kung kahit na wala sa master list, ano pa namin, bibigyan namin ng konsiderasyon, update ng OSCA yung list para hindi na lang babalik. Ikalawang araw pa lamang ang pag-roll out ng vaccination program dito sa Sasmuan. Limitado sa 13 vials o katumbas ng higit 100 senior citizen lamang ang maaari nilang bakunahan ng AstraZeneca vaccines na galing sa provincial government. Daing ni Dr. Mendoza, sadyang makakaapekto ang matumal na deployment ng bakuna sa kanilang bayan kung hindi ito magiging bultuhan, lalo't higit 4,000 ang initial na census sa mga senior citizen. Ngayon po, 13 vials po yung naibigay sa amin. Ang may bibigay po namin, 156 na nakatao. Over ano hong target? Gaano ho ba kalaki yung mga senior citizen dito sa Sasmuan? More than 4,000. Ayon kay Dr. Ponce, isolated case lamang umano ang nangyaring hindi pagkakaunawaan ukol sa schedule ng pagbabakuna sa Sasmuan. Ang munisipalidad dito sa Pampanga. Cases naman po, kasi sa ibang lugar naman po, well organized at saka systematic po. Kasi nga, tulad ng sabi ni Dr. Rat, yung mga taga-coastal na balitaan, although hindi pa sila na-inform na naka-schedule na sila, pumunta sila dito. Sino ho ba talaga ang tatawag sa mga senior citizen para ho sila magtungo ho dito? Barangay ho ba ang kausap o mismong munisipyo? Doktora? Hindi po. Kasi po dapat yung mga barangay health workers magbabahay-bahay yan. Kaya lang dito, yung iba, wala pa dito, papalista na. Ipapalista na. Kaya yung iba naman, andito naman, hindi nakaregister doon sa senior citizens list. Abiso ng Pampanga Provincial Health Office sa unti-unting rollout ng bakuna sa mga senior citizen, huwag hayaang magsariling sikap na magtungo ang mga nakatatanda sa mga vaccination sites. Kung maaari, alalayan umano sila ng pamilya upang mula sa simpleng transaksyon hanggang sa pagbibigay ng assistance sakaling magkaroon ng adverse reaction sa bakuna ay maalalayan sila ng maayos. Nitong Martes, May 18, naiulat din ng CLTV News ang kakulangan ng bakuna sa bayan ng San Luis, Pampanga. Mismong si Mayor Jay Sagum ang nagsabing dahil hindi sapat ang supply, wala raw pilitan sa mga senior citizen na nagdadalawang isip na maturukan ng COVID-19 vaccine. Paulo G. Santos, CLTV News.